The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Aksyon po sa mga nangangailangan. Aksyon po lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon po patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo. Sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan. May aksyon lagi sa nangangailangan ng idol nating congressman. Marami nagawa sa Bicol. Nangako Bicol sa pamumuno ni Kong ZALDY ko. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong ZALDY ko maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Sama-sama tayo sa pagtutulungan. Kasama mo ang aksyon ko. May mga tulong sa kabuhayan, sa edukasyon, infrastruktura, may benepisyo, may mga ayuda, medikal, pinansyal at teknolohiya. Senior citizen, kabataan, lalo sa may mga kapansanan, mga planong na isakatuparan, may malawak na bisyon sa kabutihan ko. May magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong ZALDY ko maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko, Sarong maray na pagkahapon mga kaaksyon, aldaw kita ngunyanin Lunes, petsa 1, kan bulan kang Nobyembre, taong 2021. Kami liwatan sa inyong makakairiba, dahil iba, Remy Araneta Mindones, Anma Salvador, kan Bicolanja. Ako man po ang sa indong lingkod, siyempre pa ang nag-iisang Mr. Siram ng Bayan, Joshua Martinez. Masiram na hapon mga kababayan na Bicolano-Bicolana. Mga kaaksyon, ang programang inihatod sa indo kan ako Bicol Partylist, ini man ang programang kakampi kan mga inaapi. Kasurog kan mga Bicolano, katabang kan mga nangangaipo. Inian, Tabang Ora Mismo. Maray na pagkahapon mga kaaksyon, lahat kita nadadangog sa 90.7 Radyo Oragon Legazpi, asin 88.7 Radyo Oragon Birac, Catanduanes. Mga tugang pet sa uno ngunyan sa Petsa uno, bulan partner. kang Nobyembre 2021. Kaya inapot ko kamo subago. Ngunyan aldaw All Saints Day. Saga All Souls Day. Correct, partner. Alagad, siyempre, ang naging desisyon kan IETF, 5 days na sarado ang mga simenteryo tam. Correct, partner. Poon kan Oktubre Sabado. at 30, kasudma 31, ngunyan petsa 1, petsa 2 hanggang petsa 3. Correct, nakapadlak partner ang mga kampusan to. Si Isay MANALO maog dyan, sigurado magagadan. Daiman na diferensya. Mga tugang, kung nagdadangog po tabi sa mga kalag, sa mga kaluluwa dyan sa kampusan to, pasensya na po kamo dahil may pandemya, dahil nagtugot sa IETF na magdyan. Ngunyan, kung talagang napupungaw kamo, kung talagang namumundo kamo, na dahil kamo mabisita kan sa indong mga mahal sa buhay na buhay pa. Kamo na sana magbisita. Ano daw kung kamo tabi na mga Ayan. kalag o kaluluwa, kamo na sa naman ang magbisita sa mga arong kan sa indong mga mahal sa buhay. Tamaray kamo, dahil kamo mabawalan kan IETF. Pero partner, Dahil man kamo required mag-face mask. Dahil man kamo required mag-facial. Correct. Dahil man kamo required kan RT-PCR test. Check. Ano pa ito? Antigen. Oo. Kaya kamo na sana magsunod. Sabi nga ni kan mga kapamilya Dahil partner. man kamo required na fully vaccinated. Correct. Kaya kung nagdadangog po tabi sa mga kaluluwa, sa mga kalag sa Campo Santo, ngunyan taday kamo mabisita kan sa indong mga mahal sa buhay, na buhay. Kamu na sa nang bahala Ayan. at sa nabanggi. Or sa aga or sa agang banggi, magbisita sa indong mga mahal sa buhay.
Ikaw partner ang inot na bibisitahon. Ay, kasudma, pagulpi na nagbisita sa kuya. Ikaw na? Oo, pati sa mga... Ako buko? pati si Saito sikat bagang starlet na nagadangan sa aksidente. Sakala ka partner, sakala ka talaga yan ang mga nagbibiresita sa imo. Halina Perez gayo dito. Oh. Iyo. Sukalag ni Halina Perez partner. Oh, naputol partner. Sukalag ni Halina Perez partner. Nagbisita sa Puka Subanggi. Pepsi Paloma. Bako si Halina Perez. Allah. Ako di bali Sukalag na. nakatupis lang partner. Di bali na di ako bisitawan partner, masasabutan ko man. Dahil ngunyan baga, syempre, nasa pandemya pa man kita. Si Pepsi Paloma, kuya na yan, lula na yan. Oo. Murago naman yan, boss. Partner! Kan Sabado! Pag nagbisita yan, boss, maski nakatupis, ugod-ugod na. Mga kapalaw na niya ni Lear. Partner, urulay kita sa araw kayan ngunyan panahon, partner, dahil All Saints Day ngunyan. Sarado ang mga Pero alam ko na, sementeryo. willing ka man na dalawon ka kan mga kaluluwa, partner? Amo Taday ko ka nga. nakaduman eh. Amo ko nga ni, kasi Yan naman ang diferensya kan. Ara mo, mas maraot partner kung dalawong ka kan mga madiyon mo sa kapadiyon mo. Tan mga madiyon mo sa kapadiyon mo, pwedeng mangutang pa sa imo. Dahil ako dadalawon kan, partner. Tamas Ako, dahil ako na adit na kaluluwan magdalaw sa ko. Inot na inot ang kaluluwa, dahil nangungutang. Di ba? Dahil ka man mamumroblema sa ipapakaon ta. Basta, sabi ko nga ni Dahil naman partner. silang arte. Pero kung dahil- mga madiyon mo, Mads, bago magali, pautang daw ngayon, Mads. Tapos di maluya pa so inanda mo. Dakulong kang madihon. Lilibakong ka dakulong sa pa. imo. Yan. Lilibakong. Duman nga ako kan kalag sa madiyong ko. Nanda ngayon, linukay sana. Matabang pa ngayon linukay. Baka. Basta partner. Maray ng kaluluwa magdalaw. Dahil ako dapat dalawon tayo, ipapangadji ko na sa nasinda. Tapos pag kaluluwang nako, dahil congestion, ano? Baka dalawon kan Bombay mong Yan, mapagal yan. Tayan, may dardarang listahan. Kalimang hulog ka na ngayon. Ano kaya? Tapos yan ang nikuha ng Yan. yung Sige. mga tugang ka nakaaging Sabado. Ay nangako partner. pala nakusubago kay Ano na boss naman? Nico. Dali na pala sa linya na si... Mabawasan ko ang tabil ko ngunyan. O, ikaw nang bala. Yan, nasa linya na kan telepono partner sa ibong nalinya si Police Major Malu Kalubakib. Taramon ta partner kung ano ang sinasagi mo nindang pagbabantay. Siyempre partner, sabi ko nga ni Pun pakan Sabado sarado na ang mga Kampusanto. Pinagbabawalan na magpasiring duman sa tuyang mga kababayan. Kaya partner, aramon ta ngunyan ang sitwasyon. Nasa linya si Police Major Malu Kalubakib. Maray na pagkapon tabi maday. Police Major, maray na pagkapon. Yes, good afternoon. Maday, pasensya ka na tabi. Taunin ka partner ko na sobra na naman sa ano. Sa bit-bit sa balo na, ano yan, istorya. Nakaabot na akong sangay, kahalan. Sige. Police Major Tabi, kumusta ang monitoring kan PNP sa mga Kampusanto ngunyan? Muna lang pinakamaugmang pag-monitor ko sa sementeryo. Nagaing karibok-ribok. Silensyon talaga, ano? Made, hanggang sa mga oras na ini, dahil pa kamong nakukuha ang mga bladed weapon at saka mga nakakalasing na inumin dyan sa mga atubangan kang Kampusanto. Yan ang pinakamagayin pa dito. Sarado ang sementeryo. Sa gate pa sana, iguan ang nakabugtak na sarado tabi ang sementeryo. Dati-dati, araw kay ni partner, may nakuha na nakigranada, May mga buyong na nagpapa... may sundang, may baliso. May mga nakainom na nagpipirit maglaog. Yeah. Oo. Previously, yan ang sa tuyang monitoring. Ngunyan, ang tigmo-monitor ta kung anong sementeryo ang day nakapadlak. Yan! Okay. Made, how about sa kuyan? May mga namumonitor namang kamong kalag na nagluluwas sa sementeryo? Bakit yan papading banggi? Mads, may mga nabuyo ba na nagpasiriring pa din sa sementeryo? Actually, maaga kita kaya yung nagtaon ng mga reminders. And yan sa mga paagita, sa awareness kan tao, na maski pa paano, as early as last week, nagpaluwas na kita ng mga ng mga reminders na it turns out na day naman pong may nabuyo. Although may mga nagkakapira, pero we still consider na successful yung information dissemination ta with regard to this ONDAS 2021. Okay. Yun. Ano ba ini tabi, Police Major? Pabor ba ini sa indo na arog ka ini na every... although day pa man tapos ang pandemya, arog ka ini ang sitwasyon o sa iling nindo, mas magayon man giraray na pag All Saints Day, All Souls Day, susatuyang mga katugangan na yumao na imabisita man giraray. Siyempre, maski pa paano, so nato dan taong kultura before, ito man ang sa tuyang pigahanap-hanap ko niyan. But definitely,
ang pandemic talaga data masisirip ni microscope data mahihiling. So better na mag-follow na lang kita kan mga protocols. Nakaipuan ta ko niyan tahabot man na mailaagan sa to yung mga pamilya sa Rimalaso, lalo na nguning sa COVID-19. Madi, so mga personay kang PNP, maski sarado ang Campo Santo, nagpa-duty mang girare ka mo kay mga personnel? Yeah, may deployment po kita. Ta syempre maski dai pong laog ang sementeryo. So iba pong mga area of convergence, sa terminals, etc. Yaman po sa mga personnel ta. Plus itong pagpapatrolling, na nawawala, pero may nagbibiresita sa mga vital installation, dahil sila nagtoturog. Hanggang no rin sarado ang mga Campo Santo tabi, Made? Hanggang November 2 po. Hanggang November saga. 2. So November 3 Pero, pwede na. Dahil may nahiling akong karatula duman, depende kayon. Pag Catholic Cemetery, araw kayo nakabuktak duman, October 29 pa sa nasarado sinda hanggang November 4. November 2. Oh, yan. May mga nagkakaroon ng araw yan. Iyan sa may Pero, yan, Albay Cemetery. pero pag November 3, pwede na po sindang magbalog. Pero 30% capacity lang po ng cemetery. Ayun. Opo. Usually pagkatabi, Madi, pag-arog ka niyong pistang gadan, pistang kalag, nagkakaigwa ng augmentation. So ngunyan, dahil lang, tama lang sabi sa mga personalized na ipaglatag? Tama lang, kada sementeryo may mga apat kitang tigakaagkailan aside from patrolling tapos sa mga traffic. Sa mga nagpipilit tabi na maglaog, ano ang pwedeng kahampangon kaniya? Daw baga sarado talaga, nakapadlak, pero nagparibok niya. Nagpirit niya, para ali pa ngayon ko sa yung lugar, gusto ko lang ngayon mabisita ngayon sa kuyang ama na nagadan. Alo yun ang iyang panahon, di kami nakabisita. Ano tabihan pwedeng gibuhon kan personalized kan PNP? Number 1, sa protocol baga, violation na yan. Opo. Number 2, pwede ka man na makiuron. Although sarado, pwede ka dyan siguro sa gate na magpaltukan, kang kandila. Definitely, alam ko dahil man talaga sila mapalog na nakakanda. That is the ruling or sa LGU rin po yan nag-emanate kung sisi ang nagmamanage po ng sementeryo. Made, ngunyan tabawal ang tao sa Campo Santo, sa monitoring nido nagparasarain sa mga tao, baka yaon sa mga resort ngunyan, sa mga kunsain-sain. Taro pa po yan nating topic monitor, baka lampas sa number kung dapat na mga capacity ka mga resorts or sa mga actually dahil man maski nga sa mall magdumangkad dikit pang girare ang mga tao. Pwede tabi, congratulations, tabumina ba na tabi ang crime rate sa Bicol region. Ngunyan, kumusta tabi ang update? Manong digdi? Yes, ang ginibuta kayang computation is tig minus no, so the same period covered kang last year sa kangunyan. So nagkataon na from last year iko kitang 9,000 plus na crime statistic, while ngunyan same period nagabot lang po na sa 7,000. So iko kitang nasa 1,443 na variance from 2020 versus 2021. Ibig sabihin tabi kanima di 20% ang binaba tabi kan crime rate sa Bicol region. Yeah, aside from the Bicol region national, nasa 34% ang decrease ng crime stat. Anong mostly mga crime, itong mga binabatabi na nakabalidig diyo sa pagbulusok kan krimen sa Bicol region? Siyempre, yaon yan sa tuyang 8 focus crime tayo. Yaon yan so rape, so murder, theft incident, robbery. Nagkakapira ka iyan ng mga insidente, naglo-lower dahil kung napapansin po nindo, dakol kitang mga wanted person na didako for the year. Opo. So, saro yan sa contributory factor and may mga nagkakapira kita sa bypass operation, nagkaka-apprehend ta. So, letter na po itong mga personahe na magibo kang mga bakong kamarayan sa satuyang society. So definitely number 1 yan sa tuyang strategy, ang paghanap ng wanted person ta. And number 2 po, ining strategize ni RD is Tomo na Pro 5 is safe, na permi dapat ang nahihiling,
Perming na-appreciate sa trabaho ka sa PNP personnel, perming na mamati, inayaon po kita sa Indo 24/7, and yung mga extraordinary na pagiging po kang PNP Bicol. Opo. Yun. Oh, Made, speaking of crime rate, naglalangkaw naman ba ining ini bang kumusta? Kasi aram ta, Pagmadali ng Pasko. Ngunyan baga November, kalalaog pa lang, primerong aldaw kan Nobyembre. Ngunyan papalalaog na tabi an Kapaskuhan. Kumusta tabi ang preparasyon kan PNP Bicol? Sa ligtas Paskuhan naman, and sa tuyang number 1 na pigigibo is reminders sa tuyang mga kababayan for their personal safety. Aram ta, maabot na naman ang Pasko, mataon na naman kita ning mga ma-share kita kan sa tuyang mga blessings sa mga nangangaipo. And definitely may mga mangilan-ngilan dyan na gusto man naman o pero ding trabaho. Opo. So, yan po ang sa tuyang pigtututukan nun yan. Although ang PNP po, dikit man sana ang kakayahan ta na magtao ng asistensya. But, may mga nagkapira magitang mga sa baranggayanihan na pigtatao po baga na like kung daiman sindang pang ninochipe na the PNP can give kung may mga aram ko po ang gabos pong mga station tadig sa Bicol nagtatao po sa mga community nila sa area of responsibility nila lalo na po sa mga nangangaipuhan and definitely sana maging happy din kahit papanong Pasko share the blessings na lang po sa mga nangangaipuhan. Ayun! Maliwanag, Yun ang Madi! pinaka-importante. Ano ang Share the pangapudan blessing. mo giraray Madi in pagirumdom sa mga kababayan ta, pangapudan in pagirumdom kang PNP Bicol? Go ahead. Yes, bukod po talagang sa puspusan po ang paglatag ka kang mga programa kang PNP Bicol and inisyatibo kang Police Community Relations na ini po ang nagiging tulay para po ang suporta maipanalo ta ang tiwala ng publiko and through you as our partners we can make Bicol a peaceful one. Ayan! Ah. Congratulations tabi sa liwat sa PNP Bicol nagbabaan krimen partner dito sa Bicol region and syempre mabuhay tabi ka mo Police Major Malu Kalubakib ang tagapagtaram Kay sa baka PNP mo dyan- Bicol. Kaya baka mo dyan padeta si Padiko agang-aga magigiulo ka na ang baili ka yan talagang parimate. Ayan. Kaya tabi Made. mga pampabuinas ito Madi na mga ikol-ikol. Mga energetic kaming pag-iriba mo tabi para ibariwas ang maray na bareta. Ang paano kaya baga partner? Naputol na Okay na? partner. Ayos na. Oo. Madi, thank you very much Madi. Pasensya tabi Made, Ayos naputol na. ka na sa linya pero okay na. Partner! Sa samuyang pagbabalik, nanay nin sarong lalaki na nawara sa katinuan, nagdulok sa Action Call Center. Yan sa pagbabalik ang Tabang Ora Mismo. Years akong senador at nagsulong ng mga batas na nakakatulong sa mga nangangailangan. Para sa aming edukasyon. Para sa karapatan naming mahihirap. Batas para sa aming kabuhayan. Batas para ipagbawal ang child labor. Mga batas para sa kalikasan at climate change. Mga batas na ginawa ko na napapakinabangan ngayon. Sana makatulong pa ako sa mas marami. Lauren Legarda. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Sabi nila, aalagaan namin kayo. Pero, ba't parang napabayaan nila kami? May nagawa na ba sila para sa masa? Kailangan namin ng kasama, ng kamasa. This is a paid advertisement. Tutuloy ang pagbabago. Ang serbisyo po sa tao ay serbisyo sa Diyos. Ating itutuloy ang pagbabago. Mga pasyalan at lugar na mapapaagda ka.
pagkaing lasang pahingi pa nga. Pahingi! Mga personalidad na mapapasana all ka. Sana all! At iba pang kwentong sa Bicol nyo lang makikita. Po pala si Alfred Dungdung, 34 years old. Maraming salamat po kay Congressman ZALDY ko, tapos kay Congressman Garvin sa pag-sponsor nyo sa ganitong event. Malaking tulong po dito yan sa amin sa Partylist. Ako si Ramer Deraliat po. Salamat po sa Bicol, Partylist, nagdigdi po sa Samuyang Banwaan, ang Partylist. Salamat po na nakatabang po sa Muya Digdi, ang Partylist. Ako Bicol. Ako po si Leon Durba, taga Maningkay de Oro, rito sa Sorsogon. Naklalang po, pasalamat mi na nagdigdian ako Bicol, Partylist, asin kay Congressman Pedro Garbin, asin kay ZALDY, Congressman ZALDY ko. Salamat po sa indong kooperasyon na kaumang digdi pagtanong kay mangroves digdi sa Barangay Diamante. Salamat po. Salamat po. Maraming salamat po ulit. Mabuhay po kami. Babalik mga kakaksyon ang Tabang Ora Mismo. Medyo suminabit pa rin. Yes. Ganyan talaga ang buhay. Pero minsan-minsan sumasabit. Correct. Pero minsan, maganda din ang sumasabit. Oy! Sabi ni Julian. Si Julian, hari ng pansitan na rin ng Saudan. Yan. Watching nong and Ma'am Rims, dito manumbalay ma nito albay, nakatutok mi sa Radyo Uragon. Nasa mida, bako man. Yaon sa manumbalay ma nito ngunyan si Julian. Julian, hari ng Saudan. Hari ng pansitan. Jericho Banga nakatutok man. Oy, si Nora nakatutok man, partner. Nora? Honor? Nora. Kubita, Okay. Santua Neverio, Rimay Salyoso Cliofe. Maray na pagkahapon tabi sa Indo, syempre. And si, yan, Jericho Banga. Partner, ano ang mamamatian mo, partner? Pag ansaro sa padaba mo sa buhay, biglang nag-uli. Tapos, day mo na nakakaulay nin maayos.
Day ko masabi sa imo partner because day ko pa na-experience siya. Ang aputon mo siguro sa mga sadiring tao ko. Nga. Takon minsan ako ang day ninda makaulay ning maayos. So, pwedeng delikado na Baka ako ang nawawara sa katinuan partner. posible partner Tako na... day ko nakuha na sinda nawara sa katinuan. Pero malamang ako. Posible? Posible. Tako minsan day ninda ako makaulay ning maayos eh. Nata ito partner. Ano ang mga nagpapadaralagan dyan sa utak mo? Pag Teka, minsan bagang tao, di nakakaulay ng maayos kasi kadako lang tigi-isip. gusto mong maraman ang Ano? nagdadalagan sa mga utak ko. Ano da? Ay, badyo, baad magbasol ka pag naraman mo. Ano? Ha? Ano nga? Yugod mo kan sarong aldaw, nagdadalagan sa utak ko, si Bia Alonso. May, ano? Nag-ihi na partner sa plato kung pigkakaunahan. Tapos ininom mo? Oo. Di ka kan mawara sa katinuan. Gabos sa imo partner. Paano pinirit mo ako? Seryoso Paano kita. pinirit mo ako? Sabi ko na sa imo. Masiram, pag nasa plato, dili na gan mo mangyari maluto. Dahil na nga nita, dati nang may maluto. Dito sinabaw mo. Talaga partner. Ano mo yan ang pagmati mo? Naan kaulay mo, wara sa katinuan. Madali ka na partner na maging bisita duman sa ano. Ikanan mo niya ang apotong ko. Ano mo niya ang pagmati? Kan sarong tao na ang kaulay, dahil sa katinuan. Okay lang partner na ang kaulay ko dahil sa katinuan bako sana ika. Ika partner, urual daw kita mag-uulay digdi. Sige. Partner pero digdi kita sa serious type. Ano nga ni? Ano nga ni? Siyempre, mamundo yan partner sa part ng pamilya. Pasensya na po, medyo nagkukuhan lang kami, medyo kay puwanta mag-relax. Pero kung ikaw man ang God, may kapamilya ka na medyo nawara sa sadiring pag-iisip o katinuan, mamundo ka partner. Siyempre. Kasi iyan ang saro sa mga pinaka magabat na na problema sitwasyon. na ang sa imong kapamilya magkaigwanin mental illness or mentally ill. Or mental Kasi disorder. bako yan pasil na marayan mga Siyempre. lapo-lapo. Ta pwede mong ipahilot Yan. yan. Ang mga surusipon. And dagok iyan partner sa pagmatikan sarong ina. Lalo na kung Dahil sa iyang minsan, aki. lalo na kung minsan, ang iba nagiging violente. Kaya kung minsan nga, ibaga, pagkakaaga, yan ang mga taong nakakaurampang pagkaaga sa amay na pagkaaga sa Ligaspi. Mahiling mo sinda. Sinda ang mga primerong taong yaon dyan sa kalye sa Ligaspi. Yan partner nakamunduan, yan partner ang presenteng namamatayan mo niyan kan sarong ina sa Malinaw Albay. Sige. Kaya ngunyan partner tanganing aramon tang istorya dara ni Aika Ferry. Payat, maputla at halos hindi makausap. Ganito ang kalagayan ngayon ng 42 taong gulang na si Alex Calmada ng Malinaw Albay. Kwento ni Nanay Sabina, ang ina ni Alex, normal ang anak niya dati. Ngunit nagbago ito matapos umanong makipag-inuman ng isang gabi. Kinaumagahan ay hindi na ito makapagsalita. Inapoy din ito ng lagnat. Dahil dito, napilitan si Alex na huminto sa pagtatrabaho para maitaguyod ang dalawang anak na si Nanay Sabina ang bumubuhay ngayon. Nag-ano na sana po ko kipaglabada, naghahanap na sana po kung anong gibo ko po dyan. Parang kumuksog-kusog lamang niya ako ang lawas ko. Parang di ako ma-stress lamang. Nag-ano po ako din yun, naglilimpya sa harong. Nag-ano po ako kung ano-ano na sana po baga ang gigibo ko. May mga gamot na iniinom si Alex. Minsan kasi ay nagiging bayolente ito. Di lang sa sarili, kundi para sa mga kasama sa bahay. Iyan pong bulong. Dahil na lamang kung magparahis kung saan ako makakuha. Gusto kong medical assistant. Mabigat man sa kalooban na makita ang kalagayan ng kanyang anak, subalit mas nananaig ang pagmamahal para kay Nanay Sabina. Pagmamahal na nagbibigay sa kanya ng pag-asa na magagamot pa ang kanyang anak. Yan mga ka-action partner, nagalan mo partner, ang sitwasyon ni Alex ang aking ni Nanay Sabina. Pero makakaibantang ko niya na hapon si Nanay Sabina Calmada. Maray na pagkahapon po, Nanay. So bago na malisya ko si Manay, medyo mamundo, napapaibi, pero kalmada siya. Ayun, partner. Nanay, kumusta ka po? Aram ko po na magabanton ang sa imong pagmati. Maray po. Maray nga ni Manay na sa balyo kan mga problemang piksa sa parmo, pirmi kang kalmada. Iyo man po. Opo. Kumusta po ngunyan si Alex, Nanay? Nakakauron mo pa ba? Ano po ang... Depiran aki mo Manay pala. Walo po tabi. Pampira ini si Alex. Pangtulo. Pangtulo. May pamilya ini? Igwa po, kaya lang suway sinda.
Sinuwain kang Ito babae. naging factor para mas lalong gumabat ining pag-iisip niya, sin sitwasyon niya, para Dati mauli partner, sa arog kayo ni. aputunta siguro partner, manay sabi na, anong trabaho kayo ni dati ni Alex? Sa pabrika po iyan. Sain sa Manila? Sa Bulacan. Munyan po, mag-uli sinda, tamapakasal nga niya yung una sa West. Ta, bigahanapan na kang ano kang sa Agom. O kung nagkaarano sa mga barkada. Tapos, iyon na itong matangang banggit po, Kasuarin pa yan nangyari manay, na mapakasal ko ta na. year 2013 po. So, alin na. So, pirang taon na siyang arogan manay na may... 6 po. 6 years na. Balikan to na itong 6 years. Antes makamati si arog kayan si Alex. Kumusta po siya bilang aki? Maray man po siya. Dahil man po, kang suinot po siyang dahil pa siya nakakain ng kibulong. Nagbayulinti po siya talaga. Alat, bigbabasa ko kaya digdi manay, gusto mong sabihin, bago nagka-diferensya sa pag-iisip si Alex, nakipag-inuman ini? Iyo po. Sain? Duman po sa harong. Sain arong nindo? Sayan mga kainuman ka ini? Sa mga barkada niya po baga. Anong mga ininom ninda, tabi? Dahil man gin lang po. Gin? Oo. Dahil ka man kinahiling na supig susulo baga manay na arugaan? Dahil man po ako nagpapara-intindikan. Ano man po baga mga barkada sinda. Dahil ka nahiling na Dahil nagsupig po, susulo? dahil man po ako kinahiling ka. So, ano yung ninay? Naipag-konsulta lamang nindo, napailing po nindo sa doktor si Alex? Iyo po. Ano sabi ka, doktor? May pag-asa pa na maulian? May, isabi po, may pag-asa pagaan. Kundi, ano ko po nga ni sa tabigaan po siya, Tabigian kang tabako? Iyo po. Papa-check up? Opo. Bulan-bulan po siya pag injection. So, hay na so mga pamilya ka ini? Hay na so, may aki ini? Pigwa po. Hay na po. Yan po naman sarong. Sisay na nagbubuhay? Ako po kung minsan, nagduduman man sa lulo niya sa balyo. Pero yan po talaga sa So ago mo po, buhay pa man? Manay sabi Gadana po. Gadana. Opo. So, ngunyan, ika ang nag-aasikaso lang sulamente kay ni kay Alex? Iyo po. Bako man siyang bayulente ngunyan? Hira kay Diyos po, bako. Pag naiineksunan? Oo. Nakakainom po siyang bulong. Nakakainom kibulong? Di ano lang pagpaparagibo niya maghapon? Nakahigda lang po. Di man naglalakaw-lakaw? Iyo man kung minsan, naglalakaw-lakaw man po. Natatakot po ka muna. Dahil man nakakaabot sa ibang barangay? Mangulog. Dahil man po. Pero nahiling ko kayo, bagay mo. Baga gusto niyo perming... Gusto pong maglakaw siya. Dahil man nakakaabot sa ibang barangay? Dahil man po. Dahil ko man po talaga siya sa ito? pig. Dahil man ko po siya pig, papalakaw talagang sulo. Pirang taong ka naman ay sabi na? 72 po. Para mo partner, kaya naihapot ko yan. Sipon mo, at the age of 72, mapagal sa sarong mahal na ina na medyo may edad na may aki ka na nagpaparalakaw, na pagpaparasunod-sunodon mo. Bantay sarado mo po. Talagang Opo. binabantayan mo. Kumusta? Nasa kwarto po siya. Pinigibuhan ko pong kwarto. Dahil mo man kinadinahan? Dahil or po. linaom? Dahil po. O ni naman ay sabi na napot ko, kumusta? Ano ang hanap buhay mo ngunyan? Saan ka nagkukuha kay... Naglalabada man po ako. Kung dahil nanggad po talaga, minahagad ako sa mga aki ko kung igwa lamang kamo Kaya dyan. mo pa po maglaba? May mga... Talagang iyo pa may po yan mga- sa mga source of income din. May mga trabaho man so iba mong aki. Katabang ka. Igwa po, kundi ngunya na pandemic na, duwa na sa nang may trabaho. Kundi may pamilya naman po. Pigiling ko man na isubago, napaluha ka, napahibig ka. Ano po ang namamati mo? Ako po, sobra man po ang ko kang sa kuyang anta. Nakadigdi man po ako dig sa Indo. Ta gusto ko man po mahagad man lamang kung na medical assistant kan sa kong aki. Kaya sobra-sobra po ang sa kuyang kaugmahan na nakadigdi po akong digdi sa programang ini. So, agum po ni Alex, hain mo niyan. Dahil man nag-aasikaso lamang kay Alex? Dahil po. So, matuangani po, nagtatrabaho sa talyer. Si grade 7. Pero aram po niya ang nangyari kay Alex. Opo, aram niya. Binayaan niya po, taday ng trabaho. Dahil ng trabaho Piran si Alex. aki gabos ni Alex? Dua po. Sumato ang akin ni Alex, nagtatrabaho na ngunyan. Iyo po. Pira pa sa nang edad? Mahal po, nasa grade 7. Ubin pa yan partner. Grade 7, oo. Okay, Mga 13. So, yaong ka po digdi sa programa, arog kang sabi mo, na maka nakaabot ka digdi. Ano po ang kahagadan mo kay Congressman ZALDY ko sa Ako Bicol Partylist? Mahagad lang po kuning medical assistant na pang
Gasto, ano ko po lamang na makain naman lang siyang gatas, budak-bulong. Iyo man po ang sakong Ikaw po dahil ka man ang pigmamati, nanay. Hira ki Diyos po dahil. Ayan. Salamat na sa naman. Oh, maringaning makusugso, 72 years old. Pigiling ko makusugon. Tapos ang nariparo ko kay Manay Sabina, maski sa interview tangon niyang partner, pirmi siyang kalmada. Iyo, ang apelido niya partner, kalmada. Pero, nanay, kung nagdadangog po niyan si Alex, ano po ang pirmi mong pigtataram? Ano po ang pirmi, ang muya mong ipaabot sa iya na dahil mo pa na isabi kay Alex? Sasabihin ko na lang po na nakaabot ako digdi na pag naghagad ako ng tabang para sa imo, na makabakal katibulong, budak gatas mo. Tad, minsan, dahil po kaming mahal kayo. Opo. Nanay, nakaantos na po kay... Ora mismo? O, syempre, partner. Tanganing... Tabang Ora mismo. Pag uli niya, magianan man lamang ang sayang pagmati. So, automatic partner. Pambakal bulong po, Iyo asin po. gatas. Hindi po, nanay, ali po ni kay Congressman Zaldy ko, 3,000 pesos po para Iyo sa po. imo, asin kay Alex. Ayan Iyo po, po. nanay. Ano ang masasabi mo kay Congressman Zaldy ko? Ay, ibalat mo naman ay. Igwa pa. Pinadara si Congressman Tanganing dahil ka Zaldy na ko. magbakal kang iba pa na panggastos. Iyo Bit Tanganing mo day ka na. tabi ning dara. Yaw Ni na Aika si Perry. Binibining Aika Perry. Ay ka, pasok! Ayan. May gatas na didinay. Ayan, may gatas, may mga dilata, may bagas. Diit na pang konsumo, pero dakulang O katabang ngunyan, po. tayao na yan. Anong masasabi mo man ay kay Congressman Zaldy ko? Marami pong salamat, Congressman Zaldy ko po. Zaldy ko. Ako Bicol Partylist. Ako Bicol Partylist. Ano man ay tubod ka na ang Ako Bicol, tunay na katabang nakasurong pa? Opo. Nakatabang pa. Piran aki mo ka, boss? 8 pa. 8. Si Alex lang ang nagka-problema, so 7 mga Iyo marami. po. Sabihan mo mga aki mo, dahil pagpabayaan man ang Ako Bicol. Bahala ka na ha? Opo. Nanay, salamat po. Hagad mi po ang karahayan ni Alex. Salamat Iyo po. po. Salamat po. Partner, yan ang importante, Ora mismo. partner. So, maski may edad na si nanay, pero ang pag-asikaso sa mga aki, pero may partner. Diyan ako bilib eh. Maski holiday or daing opisina, ang tabang digdi sa programa ini. Padagos na Tabang nagbubulos, Ora mismo. partner. Ayan, sa samuyang pagbuwalta mga kaaksyonan, mapataw kita, may manggagana ng tablet, may manggagana man ng cash, ang tabay sa nakamo, mabalik pa ang tabang Ora mismo! 18 years akong senador at nagsulong ng mga batas na nakakatulong sa mga nangangailangan. Para sa aming edukasyon. Para sa karapatan naming mahihirap. Batas para sa aming kabuhayan. Batas para ipagbawal ang child labor. Mga batas para sa kalikasan at climate change. Mga batas na ginawa ko na napapakinabangan ngayon. Sana makatulong pa ako sa mas marami. Lauren Legarda. Ang hirap sa iba dyan, nagtatanim nga, biro ng galit. May nagawa na ba sila para sa masa? Kailangan namin ng kasama ng kamasa. This is a paid advertisement. Tapang at malasakit, sa amin kayo kumapit, si Bongo at ang Pangulo. Kami ni Pangulong Duterte, patuloy po kaming magsiservisyo sa inyo. Dahil para po sa amin, ang serbisyo po sa tao ay serbisyo sa Diyos. Ating itutuloy ang pagbabago. Wala ang water system na wala pa man ining presenting tubig. Kami kato ang oras mi matanga kumisa nagkakaraturog diyan sa tinampo pag alat ki tubig. Kumisa nga ni kato may way pa kami nagbuburuta kami kung sisay ang mainot. Nung igawin ning tubig nang nag-ali sa source kang pinaano kang barangay, may oras lang iyan. Ang primerong oras kaan alas 6 kang aga, sundong alas 10 kang udto. Mapundo siya, ta water pump po iyan. Pagkahapon, mapuon naman siyang alas 3, kung minsan 6:30 or 7, mapupundo naman siya, tamapkarga na naman sa tangke. Pero po, pag abot ka ng tubig po ali po sa Ako Bicol, maski po pirang bulan pa sana, grabe na po ining benepisyo rin.
kamo maugma, kamo salamat kami kakulang benepisyo. With this blessing, with this testimonial sa mga sa mga nailing, mas lalo kami maigos mamatawan ako sa tubig na ma-realisar, matawan ang itulan para po maikot we want to focus po and we po aluminan piga vision. Ang presenting sitwasyon mikmo niyan, ang sagana na kami sa tubig. Dahil may naiisipon na madumang kami ang pinaka-source talagang dakol duman sa sagurong arayoon, siguro 1 kilometer ali digdi sa mo. Pero ngunyan, dahil may nakaipuhan na magmatang atab, para makasalod, para mainot sa pila, dahil na kami maano na, ang na-schedule ang mong alas 9, mabalad ka dyan para mag-ano na kumisan. Ang bulos kaan sa dayuto, naglalas nga ni ang sarong balding 30 minutes. Pero ining tubig ininindo, alawig na mapano ang sarong balding, 5 minutes. Arog po ka ng benepisyo digdi. Ang programa kang Ako Bicol sa mga nasa dulod, mga nasa upland na day kayang abuton sa water district dito ang katawan ng serbisyong tubig na libre na malinis. Kaya ang Barangay Imalnod po, gusto mo pong magpasalamat kay Congressman ZALDY ko sa tinaong tabang po inidigdi sa Imalnod. Ika po ang naging para matrangkiluhan, lalo na po digdi sa sentro. Kaya po, Congressman ZALDY ko, salamat po sa tubig na itinaon mo, naging project mo inisa mo. Tayo ni ang primero ming problema, digdi po sa sentro. Dakulaw ng pasalamat mi kay Congressman ZALDY ko sa pagtaw sa mga proyektong patubig para sa mong barangay. Nadakulaon ang katabangan para sa muya. Lugod, padagos na manggiraray ini na magtaonin mga katabangan sa mga nangangaipo. Dakulaonan sa muyang pasasalamat ZALDY ko kan sa iyang tinaong proyekto digdi sa samuyang barangay. Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Sa giraray, dakulaon ang pasalamat mi. Salamat po. Salamat po. Nagbabalik mga ka-aksyon ang Tabang Ora Mismo. Oy, basahon mo so. Ikaw na. May text si Mark Anthony ate. Magayunon si Ma'am Remy, aka Maha Salvador. Bako man pang maha ang beauty niya, pang Angeloxin. Kaya si ganurok utok ni partner. May kadugtong yan, partner. Si Sir Idol, garo si Bobot Mortis. Diba? Pero, ugon mo, makalibel ko si Bobot Mortis. Premiadong direktor. Yan. Okay, partner, ngunya na pagkahapon. Igwa kitanin, maswerteng tablet winner. Siya si Althea Madrigal. Ayan, Althea Madrigal. Basa. Congratulations, uyaan sa iyang mensahe. Sabi niya, magandang araw po sa inyong lahat. Lalong-lalo na po sa dalawang congressman, Congressman ZALDY ko, Congressman Pino Garbin, at sa Ako Bicol Partylist, pati na din po sa Action Co Center. Ako nga po pala si Althea Madrigal, 18 anyos, taga San Isidro, Jubilar, Albay. Isa po akong first-year college student ng Daraga Community College or DCOMC sa kursong Bachelor of Culture and Arts Education. Isa po ako sa mga estudyanteng nais makapagtapos ng pag-aaral, kahit tapos sa pera, ay mas pinili ko pong magpursige ng pag-aaral kahit online class pa ito. Isa lamang pong magsasaka ang tatay ko at wala din pong trabaho ang nanay ko. Kaya't kapos kami sa pera para may ipambili ng gadget na aking gagamitin sa online class. At sa kadailan ng wala din po kaming kuryente dahil kulang sa pinansyal na pangangailangan. Wala po ako kahit laptop na mahihiraman or cellphone na maayos na magagamit para sa pag-aaral ko. Kaya nagtatyaga na lang po ako sa isang cellphone na alam kong madali nang sumuko at di natatagal dahil naka-charge habang nag-online class.
6 a.m. po ang start ng klase namin at nagtatapos ng 8:30. Kaya alam ko po na di magtatagal ay masisira din ang cellphone ko. Nakikicharge din po ako at nakikiconnect sa wifi ng kaibigan ko kapag may online class kami. Dahil na rin po sa kasalukuyang kakulangan sa pinansyal, kaya kahit medyo mahirap po ay kinakaya ko para sa pangarap ko at sa pamilya ko. Nahihiyaman po ako, ngunit kailangan ko po talaga ng magagamit para sa online class. Isa po ako sa nakanotis ng programang ito, kaya kahit po nahihiyaman akong humingi ng tulong, ay di na ako nagdalawang isip na mag-comment at humingi sa inyo ng tulong para po sa pag-aaral ko. Alam ko po na hindi lang ako ang estudyante na nangangailangan ng tulong nyo, pero umaasa din po ako na sana isa din po ako sa mapili nyo na mabigyan ng tablet na magagamit ko sa pag-online class. At kung ako man po ay mapili, ay isang karangalan na po iyon at malaking tulong dahil may magagamit na ako para sa aking pag-aaral, lalo't pat online class kami ngayon. Maraming salamat po sa inyo, lalo na po kay Congressman ZALDY ko at sa Bicol Partylist. Sana po manotice din ang message ko at isa din ako sa mapili nyo. Keep safe and God bless. Ayan. Uy! O, Althea. Congratulations, Althea. May makontak sa imo, Madrigal. Althea. Kung paano mo makuhaan sa imong ginanahan na tablet. Congratulations! Basta tandaan ninyo, kamong mga estudyante na mga Bicolano, padaba kamo ni Congressman ZALDY ko. Kasi Congressman ZALDY ko nagtutubod na kamuan puturo kan The Bicolano. future depends on you. Ayan. Ayan. Asin ko niyan! Partner, mapili na magkita ka na swerte cash. Winner mo na pagkahapon. Na manggagana ning 1,000 pesos. pesos! Ayan. Sige. May waga, asin mapapasaw na garapon. May Bitbit bog Miss na Russell. garapon. Nagkataranggal partner ba yun? So, sa... Ayan, gano'n pa na. Maluya ka magpaluwas, partner. May naulog. O kaya, ito. Gusto sabihin, harayo mas na swerte. Harayo ang swerte. Ito na. Numero 0916 0916 5358 5358 691. 691. Siya si Robert Gurum. Robert. Paborito mong pangalan, Robert. Robert Bunay Gurum. Kan Camarinesor. Robert Feeds Gurum. Nya. Robert Carne Gurum. Ka talaga, partner. Robert Ludi. From Camarines Sur, maray na pagkahapon. Excuse me po. Robert, maray na hapon. Maray na hapon po. Ayan. Nagano ka, Robert? Mayo po yung pudig sa araw. Saan nang arong nindo? Hindi po sa Minalabak. Saan dyan? Minalabak, hindi po sa San Lorenzo. Sa? San Lorenzo po. San Lorenzo, Minalabak, Camarines Sur. Saan ang agi kayan? Paglampas sa Palestina, pwede na maglaog dyan pa Minalabak bago mag-abot sa Del Rosario, kang naga? O sa Milaor? Sa Milaor po. Sa Milaor. Minalabak. Pwede man sa Excuse me po. pwede man partner sa may Kalabanga diretso. Ay, arayo na ang Kalabanga. Ang Kalabanga, dumaan na sa Patinambak. Arayo na maray. Tinambak, ang tigmimin ko, tinambak. Ini, Minalabak. Minalabak pala nini. Ang dating mayor dyan sa Minalabak, kuyang ko, idol ko. Si Bus Hill na Basmayor. Di ba yun sa pataason, pataas? Tama ako, Buseng? Tama, partner. May pataas, iyan, pasiring duman. Dahil Minalabak, pasiring yan digdi sa Bicol River Basin area. Ay, tama. Tapos kataning kan nila or sunod San Fernando. Si Hill Bas Mayor, tama. Opo. Nag-ano ka lamang, Robert? Anong trabaho mo? Oo. Nag-aadal po ngunyan. Estudyante ka. Yes po. Saan ka nag-eskwela? Sa Sibiswa po. Sibiswa, dyan sa may pili. May girlfriend ka na lamang sa Sibiswa? Mayo pa po. Mayo ka pa. Mayo pa, partner. Anong kurso ang pigkuha mo sa Sibiswa? Cream po. Cream po. Apo. Anong gusto sabihin ka yan? Ice cream? Pag-ibo kay ice cream o ano? Sa agriculture. Criminology? Yes po. Tama. Criminology. Criminology. May criminology na sa Sibiswa. Kasi usually pag Sibiswa, isip ka. Oy, ara mo tabi, kuyan. Robert, na dati akong para kayod nin kuyan dyan, padyak sa atubang hanggang Sibiswa. Hanggang duman sa may airport, palaog duman. Sa ako po, sa Sipukot po ako. Sipukot campus ka. Sipukot campus, bako sa pili. O Robert, ara mo kung si sa inay nag-apod sa imo?
Robert. Si ano po, nag-log po ako dun sa Ako Bicol po. Yan! Robert! Congratulations! Langgana kanin! 1,000 pesos! Regalo yan sa imo ni Congressman Saldi ko kan Ako Bicol Partylist. Ayuda sa mga estudyante. Yeah, thank you po, Saga Boss. Anong masasabi mo kay Day mo na kami. Si Congressman Saldi. Ayan. Anong masasabi mo kay Congressman Saldi ko at saka sa Ako Bicol. Ako Bicol, tapos kay Congressman ko, salamat po. Nawalan tabang po ni... Walang po sa ano. O Robert, alaton mo, may maapod sa imo na stop kan Action Call Center na Ako Bicol kung paano mo makuha ining 1,000 pesos. Ano? Yes po. Thank you Alright. po. Congratulations, Robert. Bye! Kan San Francisco ay kan Minalaba, Camarines Sur. Sur. Ayan, partner. Grabe ang kaugmahan niya, partner. Ah. Para sa mga mawut man tabi dyan, manggana, Oh, kay pagirong Juan ba? ng tabi nindo, ha? Inot na inot, dapat legal age. Dapat 18 years old and above. And syempre tabi, i-like at sumuyang official Facebook page, Action Co Center. Mag-message sabi ko nata kinakaipuan nindong manggana, dahil paglinguan, ibugtakan sa indong telephone number, mag-tag ding FB friends, as in, i-share. Dapat lihiti mo ang pangaran. Yan, dapat Pati ang legit edad. man ang pangaran tabi. Ang account nindo dapat sa Facebook, parehas tabi kan ID nindo. Pag nag-claim ka mo tabi kan sa indong ginanahan, dahil mag-conflict. Di Alright? palang pwedeng, alibaw, ang account mo, Maharut Salvador, dahil pwede. Dapat, Remy, okay lang may screen duman sa tao, basta yaon sa full name na magagamit mo, partner, pagpurnisar mo ang sa imong And ID. pagirumdom ang giraray mga kababayan, kung kamo may mga problema legal, may mga nalilibong kamo sa tungkol sa mana, barangaan kan mana, sa Yan. negosyo, May problema sa problema daga, sa agom. sa agom, o ano pa man na problemang legal, magdulok lang po kamo digdi sa Action Co Center, magdigdi kamo, or mag-message sa FB page sa taigwa po kita nin mga abogado na nakahanda tabi na magtabang legal, magtaunin advice sa indo, si Attorney Jill Bugalon, saka si Attorney Ramiro Bores Jr. Yan. Opo. Sa tabang legal, kang Tabang Ora Mismo. Ni Congressman Saldi Mas ko. pinahiwas na pagtabang ni Congressman Saldi ko. Ayun! Yun, partner. Igwa na kitang napaugma. Igwa na naman kitang natabangan. May nanggana, partner. As in, syempre, may natabangan kita abot sa medical aspect. Mga tugang, inabot na kita kan oras ang aning kitang paramientras na magpaaram sa liwat. Happy All Saints Day. All Saints Day. Happy Halloween. Ayan. Ayan, mga tugang, gamit tayo sa idong And nakaiba. kiraray, sa mga kalagyan, bisitaon sa ninyo si partner. Ikaw na lang ang partner. Sabi, ayan. Kami ang sa idong nakaiba. Remy Araneta Mendones and mga Salvador kan Bicolanja. Ako man po ang sa idong lingkod, Mr. Siram Joshua Martinez. Salamat kan sa idong pagantabay. God bless Bicolandia. Mabuhay! Maraming na pagkahapon. Asin, salamat. Na pilantropo sa hirap at ginawa kasama mo, malapit ang puso sa mga natutulungan, may aksyon lagi sa nangangailangan ng idol nating congressman. Marami nagawa sa Kabikolan ang Ako Bicol sa pamumuno.